simulan. Eto na ang mga liriko na matalim. Sige, subukan mong kalabanin ng magkaalaman. Kung sino malupet sa larangan na pinasok, di ka na makakalabas. Ako ang tatapos, uubo sa mga bula ang nagsilabas. Di ka na makakatakas. Saluhin ang mga barang para ka binabalatan ng mga letrang. Di mo na mabilang ang mga salitang pinalipad dahil sa mga manibaratang. Ngayon sabihin mo, kaya mo pa nasalagay ng mga tira ko na kahit di ko na idiin. Ibabaon ang lahat ng tira nyo na patapon. Kaya huwag na banakin na sa akin panumingon. Hindi ka dapat na ibilang sa mga batikan. Ako tatapos sa gulong inyo sinisimulan. Akala mo kaya mo sabayan ng mga kataga kung hindi sa pitan. Saluhin ng mga kataga na patating di ka makakailag. Mga makatang nakasaad, utak at dila abilidad. Na di na masukat ang kabangisan, na di madungisan ang sinuman. Walang bahid ng takot kahit nasaang mang labanan. Sige, sumagupak ka, hinayupak ka na malaman mo kung sino ba kami. Mula Pampanga at Laguna, pinag-isa, di na kaya tapatan. Hindi ko ang makatana, di marunong kumalas sa mga bobo. Nakadula mo, ulitin ko sa'yo, di kita katunggali para patulan ang aking mga liriko. Dahil tanging ako nagmamayari ng taktikang ito, kayo wala na kahit sino pang makakapigil. Dito sa larang ang pinasukan ko, ikaw ang nakalasag ang patuloy na uwas sa kapipilis sa mga basura na yung binabato sa kamila lang mamukot. Pagkatakin natin na nakalilito, kaya umpisa mo nang umuwi na pagkapangatugan na umasa na sa akin ang makalamang. Para bang unti-unti ko nang binubura ang mga pangarap mo na malabo kumilang. Ngayon ay nagsama-sama na mga nilalang nakalangan mong galang ang bago ang mapag-iwanan ng mga kataga na pinakadelikado sa lahat. Kapag dinaan ang kahit sigurado babakat ang mga hampas ng galamay, ituring mo ng pamatay. Sukat Pampanga at Laguna ang mga kriminal sa larangan na gamay. Hila mo na sa amin ang kalupitan na kay tagal mo nang gusto makamit. Isa kang inggit na sapis na kasikatan kahit di pinagpapala dahil puro pinipilit ang mga panatan mo. Di ko na papangilagin dahil puro katangahan ang yung pinapairin. Kaya di na mapalagay kapag ako ang nabigyan na perso patigyan na liwan na pinakasay para ka tinapa. Alam mo tinatapakan ng mga madaling madapa. Binubukan ng isip ng mga di makaunawa. Palibasan para bulang lahat sila inang apaat. Di na ba makatarang ang inyong mga talem. Lagay bang dandala si kapag ligay ko ang batas. Taba sa akin ang ulo na labis sa pagkabayabang. Ngunit di sila makapatay sa akin lakas. Kalas sa akin ang inyong mga bakalarang. Animoy tanong ka bang instrumento mga nakabigat na kapag nakatalikod kung ano mga sinabi. Pero bilang ko mga galaw kahit nakapikit. Kaya wag mo nang ipilit ang dapat isingit. Ang kilos mong di pasugod na mula sa Laguna hanggang sa Pampanga. Mga kalaban namin ay pinapaluhod. Playas, AC, Underground. Angin kami lang, humawag ang karapatan na kaya sumakop lamang ng mga kontinente na sa sobrang lakas binibiyak ang karagatan. Alaman tigas, lakas, ungas sa mga bitaw mo kahit di mo kaya magapi. Hanggang tsaka na lamang, panahimik ka na lamang dahil sa sobrang katanga mo di na kaya na matahi. Nandito na sa aking mga kamay at dumadalo na lahat ng mga kabangisan. Nanay kayang tularo ng mga intelihente sa pag-iwaluan na pasapin kalamisan. Kaya kailangan na tapusin ng mga di makabatid. Ang nice lamang yung matakilamag ng mga paurong sa mga bagay na di mo nawawari. Lumalabig ang aspeto at ligasin ko lamang ito na pabulong. Makinig ka. Sige ngayon mo ilabas yung tibay ng iyong loob. Sa bawat hamon na ito, titiyakin naluluhod. Yung mga taong kinaugalian, humakbang ng pabalik. Ngunit sa takas ng aming baitang, bakit na ilang kang bumalik? Dahil ngayon di mo wakalain na magagawa ko gumawa ng mga bagay na hindi mo winakala na wala na pagkakataon sa bawat mga panahon na yaming ibinabaon. Yung mga tinuturing mo na amo mo, nakala mo kung sino dahil di niya pa alam kung saan ang daan, kung saan matatagpuan yung mga bagay-bagay na ngayon ay yakin na nakakamtan. Tinutuloy yan naman kahit na anong sabihin, kahit na anong mangyari, kahit pa nagumunabuo natin daigdig. Kami mananaego pang matapos sa kahibangan ng mga di ba kapatid na ang dinadalang pangalan ay hindi matutungin na kahit na sino mang pilit kami tinatapakan ng kulturo at larangan na may pinangalagaan upang ang maging kabungakan nito ay kabutihan. Sukat Pampanga at Laguna, kilusan ng mga tagapaghatid. Pagkikita po kung sino ang mananaig kapag isinapala mga titulo sa iyong bibig. Pagkat hindi mo na magagawa na sabayan mga bertugo sa larangan na ito. Ngayon mo lang matutunghayan kung sinong dapat na igalan mo. Rebellion! Talagang bantang na binalitang. Sagot ko naman sa'yo isang bala lang. Huwag kang magbintang kung wala ka mga alam. Gawin mo na lang yung manahimik ka na lang. Isa kang lintang na walang kakapitan na. Sige sumabay ka, di mo matitibag ang timbay na Pampanga at Laguna umaarangkada. Players po AC Underground hanggang na umatagyaan naman na pasakaya. Kahit na tumapakaya pilit na binabarsa ko muna. Hintayin na sumigaw pa ang mga uwak. Sa pagsigaw na ng layo sa pag-apoy na ng dragon. Sa paglipad ng agila at dapat ka ng ikapon. Hindi mo mabibilang kung ikaw ba ay kabilang isa ka ng bago sila sa ngalan ng batalyon. Ito ba ang harapat na pasalarangan na saan ba napulat ang pangalan na? Ito na ba ang umpisa? Ito na ang umpisa na banatan kung sino talaga ang may karapatan na tapakan lubos ang walang pilitan. Numaapoy rebellion na kinagisnan. Dapat ang itapon ng mga basura na nagpapagabakatan. Laguna, pinagkaisa matitibo mo ba kaya ito kung inyo makakaya? Hindi lang Makati at sige may naman tayo grupong mga Laguna, sundalo mga rebelde. Isa lang naman ang masasabi ko sa'yo, masasabi ko lang sa iyo.
Nagbabada na naman nakilabot sa mga tumutulit sa sakin. Sige, simulan mo na mataranta. Ayoko na sana bumura na mga tulang dumudurog ng kalooban. Bago ka humarap sa akin iyong pag-isipan, pagkat ang walila lang na kayang harapin na kinakatakutan mo kamatayan. Masakong pa sa kamatayan kapag namarosa ako ng mga kapalasan. Hindi mo ko mapapalingon anuman bigat ng iyong likha. Ang kaliwang karagatan, ganyan ng aking kumpara. Muling gigibalang mga bathalang pinakawalan ninigot sa kalupaan. Mga bumatik sa aking kinukutusan, tila tinulog ako mga bulaan. Ako ang sundalong napabilang na hinirang mapanirang basbas. Pasapon kumbara ko sa pinapalabas, sa akin di ka makakaligtas. Wala na batas, so wala makalunas. Pabilis, malupit ang makatugmang ka, sa dulo sa mga paksang ka, hit sino tagapuksang manunulat, magugulat sa akin sa mabilis kong pagtula. Mga bobong inutil na ang dila ay bumubula. Di ka kagulat to ng mga matang kinulak sa enerhiya. Mga suplong nakakaiba, kagamitan dumupad ng pamapalisa. Ang kinula sa pabasi ko paano mababali mga tirada na pakadiliman ang pinakawala ng mga tilang makamagdag na mga batala lumapag sa kalupaan. At tukulangin ka maboy, na ang pangkat ko'y itaboy. Ako'y isa sa mga apoy, napupuksa sa mga amoy. Mabakong pusa, tumatarak mga metapora na pinapatamo. Dadaling ka sa kamatay ng mga tila tagalupang general siya papano sa tulad mo. Sumandasalpas ng mga makaka na hindi mo na kaya pa na maitaob. Sa digmaan na ito, ikaw ay luluhod at sasabihin mo kami na ang Diyos ng mga lirikal. Kami ang pinaka-immortal. Sa larangan na ito, sasapitin mo habang buhay na kritikal. Pumalag ka kung kakayanin mo abutin ang pinakamataas na libeg. Manatorin ni Babel, kami hinakbang at naglaglagan ng mga babapel. Parang sinupayang magdamagan at 10 ulit na sinampay. Isang batalyon na nagsilabas ang isa-isang pinagkakangka. Di mo kaya bang palagaan ng mga makakamalaliki sa tigas. Humarang ka ng mautas sa larangan na iyong binabagtas. Kami di mo malagpasan kahit pulaan ang laman ng mga liriko mong binibigkas ng isang katulad mong ungas.